Tulungan na atang artuhin na, tatulungan tumit jay. Kanya ko may tulong mo dyan, taltalong ka. Kakusa mga gawin si Dalam, talang. Kita jag sawang ti pag nanti dalom nga, itano alis to jay papanan na. Nalpasan na boy. Ay sawang ko mami na yun. Kaya jay agsaran to nga. Bebe mo, kasinan. Patanong magtumulaan. Sige, baya-baya may pag nanti dalom mo. Tuno nalmis to man nagdipagay mo di baban, sakan to man nagsangit-sangit ay. Pagkadaragam. Ang ngamal mo sa jay, kasta tiringat na di babakon na eh, upa ka silong. Kung ringat na dyan, kasi kalawa. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Magkarig mo naman t-shirt. Ay! Burat na boy. Taka mo, naglabos na crowd. Naglabos. Labos nga. Ay, uy, yan ay routine. Ben, arta na yung Junay. Baka ipulong na tan ni Baksa Andres. Mati kagpapalata. Tan. Libin mat kini din siya, Jay. Kapit tugking damot tayo. Nangyari ka niya yung bay. Apay tugking kayo mutan. At dala ko kapansanan ng tangiyon, dapat itasakam. Or si kamay. Apa niya nararamid yung aduwa? Ha? Awam manay. Hey, tanga mo. O, isa pa mo kasulta makapartak. Pili ka lang gurong din. Ito alam masangog dalos to ya. Hindi mas to mga nagpasyar. Palating pa'y tao. Damo na kayo manayin. Nga mo tidak nakamumot at daldalos kamay. Karag. Kaya dalo sakmit anay kinay. Nasami kayo. Kababa mo ito pag na, baka sipitin na kati uleg. Nasamag. Nasamsamag pa'y tabarbas mo. Dalas-dalas ang pailaan, hindi mo mula-mulaan ang sag. Tulungan na magkidagdalos ito na eh. Upala ka. Ako malibli tatan. Manukit mo ya. Basta tumbahay mami na kita na bayog. Pikas ka rin yung puto di kahit tata. Bawal eh. Bawal kayong purong boy. Amok. Kit aramili ko mga rin nga kubo-kubo tapag ganak. Sige man, mabaling kong ordag ganit takas ta.
Laki tating kataon, problema. Ano na eh, nagtakagabuntaon, kalyam. Mabaling katan. Marami ito nga primitive baak. Di pa talaga buntaon. Nung ngayon nakasarsara ka pa dyan, sa dapat akilang jitlog ko. Hindi ka pa yaman. Tadamakal tayo itlog mo, taday iling tam. Tama na ba yung kumatatdog mo, taday pritom. Sag. Loko, naparehas da nga dumakilan, di so pa nga nakadagdag sing nga bagbagkati kaon. Nya, tulungan na kaan. On, mabratat to ano kastilatan, na tungtungtung kangat tangaro dahin. Padano makarod ba, kasi ano ka matulungan. Padano? Tulungan na at tangaro to yun, tulungan tumit jay. Kanya kung may tulong mo dyan, taltalong ka. Kakusang mga gawin si Dalaw, talang. Ika sawang ti pag nanti danong nga, itano alis to jay papanan na. Nalpasa na boy. Ay sawang ko mami na yun. Kaya jay agsaran to nga. Bebe mo, kasinan. Patanong magtumulaan. Sige, baya may pag nanti danong mo. Tuno nalmis to man nagdipagay mo di baban, sakan to man nagsangit-sangit ay. Pagkadaragam. Ang ngamal mo sa jay. Kasta tiring na jibabakon na eh. Upa ka silong. Unay nga ringat na dyan, kasi kalawa. Basta unay tikag na dyan. Apa ewan pa iti danong dyan kasyaw? Tsaka mo ah. Kung nata, February. Nay, agmarsa na wampay. Pakamit nga min February pa ito no next year. Kurang ka pa iti update. Next year. Okay, sabanan. Kasalan to ba di pagay ko di babaan. Kastan to tiring naan, kaslalawa tirigasyonain. Oh, edi sakto. Madikan tong agkan kanalin, dati aripit nan. Yung laki tato, nagaduham mo. Agiti madalos mo tayo. Pag-ibal lang nga ay. Bawal agpuwar. Igabor kong tulat tayo kanal di taltalon mo. Ta supay nga fertilizer na. Para sa'yo nakapanunong tata. Sikapang bagkat. 10 kilometers tayo yun na di taltalong ka. May ano ka mo siguro balabalat ta. Hindi tayo. Purak tulat at tirabein. Kira na nakaturo ka dito tao, tanaw makakita. Sige, puram lang kami nun. Iramang mo ta, kubo-kubo mo. Total, 2 years ata, nakumpay pakinabang na, nakumpay diding na eh. Tapos nagparami ka man ti kubo mo. Madi nga rin kaya ti design na ata. Sikat tinangaramin dito, di ba? So, parami sa balay. Mga lakti sa balay nga porman. Kisti sabang, kabinataris na kita, tapos nagreklamo ka. Ito kasi sabam, naggalas to may nga ata design mo na eh. Kasano na nga rin maganasan nga titikwarta kanyam. Tapos sa din kabel mo dyan nga ito na, naganos pa eh, ananayin eh. Kasano nga anayim boy, agad ibayog mo ang kawayan yung kabel ko, mababakan mo lang, padam. Nangar kayo mga sawain. Gapo baka kita bayognan, ananayin. Oh, pasa nga yan naman anayayin. Madi ka pa isungan anayon. Ngum asidag ka nga gana anay-anayon. Hey, lumakay ka na akong pasawam kastan anay. Anay. Oh. Di ba? Sabang paglulukon nak. Dahil sakit dito na eh. Ta, maul na ta kita, orat na pagbagay. Kita nang orto Ibrahim. Buyay na latan. Taan, para palagilad yung kubom. Dinis ka taan, sag. Saban. Asar la tela alamigin na. Ito lungan.